Masarap ba? Ha? Yung barbecue? Lab, sabihin mo masarap. Sarap. Harap ka dito. Sarap nga. Sabi mo, thank you, Tita Chrislyn. Thank you, Tita Chrislyn. Kasweldo ng bayad. Sweldo na ang bayad. Gagawin ng bayan. Sarap ng barbecue mo. Sabi mo, Tita Chris, masarap barbecue mo. Tita Chris, masarap barbecue mo. Nagustuhan ko po. Nagustuhan ko po. Ilan na po akong kinain. 3. Ha? Pangatlo na ba yan? Sabi mo sa uulitin. Sabi mo, sana all. Sana all